637 si nakinabang, nakatipid dahil po nga ni libre, inaasahan ta na magiging malinaw na po an sa indang paghiling. Si pinoproblema po ninda sa mata, unian solusyon. Ang kunauugma ako na magkailing siya, malibog na ang pag-iling niya. Halo ko lang inalating araw ko ng pagkakataon. Naglalanan sa ko yung katarak. Salamat po sa nagpuyan kaniyong paglibreng operasyon. Dakulang tabang po ni sa gabos na namamanwaan digdi sa tuya, sa Bicol, sa mga tao, si mga nangaipuan, mayong pambayad, sa saro kong dakulang kapakinabangan po, kambawat saro mga tao. Ang Operation Claro po is a special project of the International Academy of Medical Specialists and the Philippine Medical Association in partnership with the Medical Surgical Alliance International at saka International College of Surgeons. Ito sa countryside natin sa Pilipinas, 15% are suffering from blindness. And in the countryside, secondary and tertiary services like this, walang espesyalista ng mga ophthalmologist. So kami po, nagaling sa Maynila City Center, ay pumupunta dito. The mayor has already decided we are happy to have partners on helping the PWD sector. Meron tayong mga plano na siyempre kung makakabalik. Actually, babalik sila for the post-operation activities. So, babalik sila and we will be helping them on this matter. Bihira lang yung mga ganitong event upang makatulong sa mga tao sa Naga po. This is a really big help and we are grateful to serve po, in the community. Masalamat ako sa may nangyaring araw ka na iding libre. Kunin ko po yung opportunity na ito para magpasalamat kay Dr. Eric Malubay at sa kanyang butihing may bahay na si Ma'am Haide Malubay. Sila po yung nanguna para mangyari po itong Operation Claro dito po sa ating lungsod. Kung hindi po sa kanila at yung mga kasamahan nilang volunteer doctors, hindi mangyayari po ito at yung mga natulungan sa ngayon ay ganun pa din sana. I see you.